Good morning mga moms! Ayan, it's another day. So today is Tuesday. So 3 days more. And ha? Ano na ba ngayon? Naa? 2 days na lang ba? Hanggang Thursday na lang daw ang klase. So 2 to 3 days to go. Tapos na ang klase. So andito tayo ngayon sa Ma'am Shi Eatery. And update sa aking tiil. Ano na siya, nabawasan na yung pain niya, yung sakit na nararamdaman ko, gaya ng sakit nung iniwan niya ako. Huy! And meron akong kasama ngayon, first time niya dito sa Ma'am Shi Eatery. Ayan siya, oh. First time. Sabi niya mga moms, hindi niya raw ako matiis, hindi niya raw ako mapabayaan, hindi niya raw ako maiwan dito, naawa raw siya sa akin kasi nga, naawa rin daw po siya sa mga parcel niya. Hindi wala pa ba ng parcel, kaya pumasok. Hindi, tsaka chinat ko rin, tinawagan ko rin talaga siya kasi hindi, ayoko isa lang alang yung pa ako ba. Kasi sabi nga, gaya nga na napag-usapan namin talaga mga moms, supposed to be, ako lang naman talaga, kasi para yung isa-sound ko sa kanila, maiipon namin para ipandagdag pambayad sa renta, sa mga bills dito sa store. Alam nga naman pilitin ko, sa kagustuhan kong kayanin at kumita ng mas malaki, ako naman yung aray-aray. So, buti pumayag siya, kahit schedule ng kanilang labing-labing kagabi ng kanyang asawa, hindi na sila naglabing-labing kasi maaga siya natulog, ganyan. So, nag-chat tuloy sa akin yung asawa niya. Ha? So, siya yung kasama ko ngayon. Hinahanap ka ng mga teachers. So, alam mo naman kung ano sinabi kong dahilan. Dito, kapag hindi nila nakikita, narinig na nila yung mga sinasabi ko sa mga teachers kapag hinahanap sila. So, alam na nila, kapag wala sila dito, meron na silang chismis mula sa akin na binigay ko sa mga customer namin. So, ngayon, naghihiwa na ako ng mga, ako na yung tagahiwa, siya na bahala doon sa luto. So, again, huy, grabe, nakakaloka ha, 5 a.m., nag-chat ang isang student sa akin dito, na, nagluto ka na ba? Kasi nagugutom na daw siya. Sabi ko, ang aga mo naman, hindi ka ba nag-almusal sa inyo? Yung pala, nasa classroom na siya. Kasi sabi ko, sige, halika rito na pa may bahaw. Pwede naman siguro mag-itlog ka or mag-hotdog muna, ganyan. Sa classroom na pala sila, nagkaklase, 5 a.m., mathematics. Sabi ko, hala, nakakaloka naman yan. Umaga-umaga, problem solving. Parang may problema ka kaagad na dapat solusyonan. Anyway, so yun na nga. Bago siya dumating, chismis ko lang, nakapagsaing na ako kaagad. Ayan, Then, nakapagawa na ako ng sauce, ng gravy, and ngayon naman nagluluto na tayo ng mga ulam. So, meron na tayong pansit na luto na agad ni Michelle. So, mamaya, update ko lang kayo sa aking paa. Pero, gusto ko na talaga magkaukaw. Kasi, yung miming ko, medyo itchiness na. So, tapusin ko muna itong hinihiwa ko, tapos bago ako change. Okay, see ya. Good morning mga moms! Andito na yung aking mga sukis. Umaga. 5 a.m. pala, nandiyan na kayo? Yes. Tapos, syempre hindi na kayo nakakapag-almusal. So, kaya 9 o'clock ang break ninyo. Yes. Okay. Oh. Uy, nagkape ka na? Maya na. Kaon. Ano magkaon? Ayan. Ang aking mga benabano. O, tingnan natin. Tanan? Uy, lahat. Pakyami na lahat. Rice. May pa-rice agad. Ayan na sila! Mga gwapo! Good morning! Hoy! Good morning ba? Uy, naman. Good morning. Ito si Khalil Ramos. Ito si Fidel Ramos. Ano ba? Si Swag Janu. Wala pa yung kante. Uy! Ano ba? Ano sa'yo? Grabe na. Res is ka.
Ngayon na nga lang kita ulit makikita, tapos ilang buwan ka ng Uy. bakasyon. Libre lang. Libre lang sundan. Libre sabaw. Okay, so now, ayan na. Asan na yung ano natin? Pero ako na. Ayan. So, ito na yung wow, grabe kalab. Inalis mo na ay, andito pa pala yung tanglad. Oh, di ba? Grabe kalapot. Kalami ba, oy? Kain na lang. Sarap niyan, oh. Order now. Ayan. Oh, di ba? May kuwan yan eh. Kanton. Sa akin na mga ma'am siya ka 3 days to go. End na ng klase ng mga student. So, tatlong patahin natin yung naubos ngayon. So, wala, ubos na ang minudo, ubos na ang dinuguan, ubos ang pahinga, at yung chop suey, naubos na. So, ngayon, ito na rin yung mga natitira natin yung ulo. Hey, ma'am. Kain mo. Take out. Nahurot na ang suy, minudo o Dalawa gulay. chapsuy na hurot. Gulay. Meron din ako sa room. Dalawa. Kodoy. Nagpila mo. Well, Ano na ito? dine in. Take out lang. Take out. Tig-isa muna di okay. Pagigig lang. Uy, isa na. Isa lang. Eto na po sila. Labasan na. I say, Gcash. paano mag-cook? Cook pa daw ate. One rice. One rice. Bagyo chicken. Isa na yun ka fried chicken. Isa raw ka soft drinks. Isa nga soft drinks lang. Isa ka bagyo. Isa nga kuan. Nay Royal. Pila? Katunda ko. So, 20, 35. Na may straw? Is, putang ko lang. Gusto daw ang dama? Gravy. Gravy ako, mami. Tulo. 20 o 50. Ilagay na Ilang lumpia? Ibot ang lumpia. Ay, tulo sa inyo na. Gravy. Sikat ka dyan mo, sikat ka. Naipansit ka ang tonto. Tagpila? Tagpila to? Pila? Tulo. Sino pa may barya? Kani... 20 ang tangan na gravy.
Sa flavor ng orange to? Sweet and spicy. Dua ka sweet and spicy, isa ka green ba? Isa ka green. Bilang pansit ka. 25. Take out na rin. Ito na kapag nagsabay-sabay. Okay, isa ko sarap. Chicken ako. Dali lang ha. Gaya mo siya. Sumama. Sino pong may barya? Ay! Thank you. Ay, yan. Ay, beta mukha akong bebe. Ako dito ako. Bakit sinupin isa? Sunod, pag kita ka. Ay, manok yung ano, 20. Ilan kilo ba? Dam number, dam. 09? 30. Next. 60. Basta ka man. Wala ka mang kuwan sa kahapon. Worry mong kuwan. Mong pipi. So, wala kayong flight mo. Pantanan, 35. Wala na yung sunod akong chika. Isa ka rice. Isa po ka, isa po. Alin? Isa ka rice. Doling ka. Mga ulam may gugwa pa. Naguna-una na yung tambok. 50. 20 yun. Green. Yeah. Green.
May ketchup din. Yes. Kumain na lang. Lahat pa. Yay! Ubos! Ubos na sa aming paninda! Wala kaming ulam na. Kami naman ang hindi makakain. Saman? Ano yan? Aw, basa. Naubos lahat ang ulam namin. Yes! So, bukas is another day. Laban pa rin ulit. So, ilang araw na lang. Thank you so much to all the students and teachers sa aming mga Soki. No, it's time to audit na and mamalingkin ako na mas maaga. So, uwi pa ako ng farm. See ya!